Good morning, morning, morning! Welcome back to my YouTube channel, Papa B! Ngayong araw, pupunta kami sa Siroma, Camarines Sur. Tutuklasin namin kung ano mayroon ba sa Siroma. Galing kami sa Laguna, Camarines Sur. Going kami sa Siroma, Camarines Sur. So, nandito pa rin ako sa Region 5, Bicol Region. Part pa to ng aming Holy Week vacation. Kasama ko si Mama Ernst, si Manny Bani, andyan sa likod, saka si Eric, yun ang tour guide namin. Asan si Eric? Ano, hiling ka naman, hiling. Yan, si Eric. Yan, nasa likod, tama. So, yan. Ongoing, andito kami sa area ng Guwa, Camarines Sur. Proceeding kami sa Siroma. So, ito yung paanan na ng Isarog, ang alam ko. Paki-correct na lang kung ako yung nagkakamali. Yan. Yan na yung area namin. Medyo paliko-liko na. Santa Maria pa ba daw? Siguro kuwan pa to ng dulo ng Santa Maria sa Guwa, Camarines Sur. So pakuhan kami ng Digdigon papasok. So ang alam ko Digdigon. Yung Digdigon kasi kuwan yan parang isang malaking ilog. Yan. Yung Digdigon kuwan yan baryo. So samahan nyo uli, tropa, si Papa B. Tuklasin natin ang Siroma, Camsur. Hindi pa ako nakapupunta dyan. So, ngayon may time ako para puntahan. May bibili uli kami ng isda diretso. Mura daw ang isda doon. So, okay. Sama tayo. Abukayan. Abukayan pala. Narinig ako ni Abukayan, Guwa. Abukayan, Guwa, Camsur. Yung kuwan kasi yung Digdigon, Guwa pa rin may sakop niyan. Guwa, Camsur. Siya pa rin may kuwan. So nasusundan ko yung tricycle, punong-puno. Yan yung kalakaran dito. Ang tricycle talagang punong-puno. At yung biyahe rito punuan bago umalis sa terminal. So ito yung kuan, ito na yung sinasabi namin Digdigon. Ito yung minsan napunta ko din, medyo maliit pa ako. Nasa elementary school pa lang ako. Pumunta may tiyuhin kasi ako dito banda sa Balaynan, Camsur. Dumadaan kami dito ang kuan dito yung tulay, kahoy pa. So, update natin. Oh, may mga kuan. Mga si-swimming siguro. Yun. Yun. Falls. So ito ata yung kuan, ito yung pinakang kuan na. Ito na yung Digdigon. Yan. Yan yung ilog. Yan. So ito yung sigsag nila. So iba yung road dito sa baba niyan. Pero ang ganda pa rin ng kuan nila, yung kuwan pa rin yung pako. May nagtitindang pako. Marami rin palang pako rito, ano? Meron ditong Digdigon Elementary School. Yeah. Check natin kung mayroon talagang Digdigon Elementary School dito. Yan. Mapawak na pag ano. Ito yung Digdigon Elementary School. Ayan. Ayan yung school nila. Yan. So, yan. Patinambak, diretso pa tayo. Ayan, oh. Ay, pasinggan. Medyo tayo pag-birthday sa akin niya. Wala ko siro nila, pasiring mo. Digli sa ibong pa. Ano pa yung dakulang Ito naman yung papuntang kahoy sa Balaynan, Tapon, yan. Lamon, Pinagkagat, Digi Caronel. Yan.
Dito na Hiligunto. Dito na. Dito na kaagawang. Taga saan? Test mic. Yan na yung andito na kami sa Payatan area. Payatan, Buwa, Kamsur. So, yung mga quad dito, yung mga bahay dito, medyo madadayo na yung pagitan. Nagkuka lang sila pag medyo ka na nasa sentro na siguro ng barangay nila. Pero common talagang walang bahay. So siguro paggabi rito medyo may kadiliman. Yan. So marami pa rin dumadaan na sasakyan kasi kumbaga may area dito sa Kamsur na pag dito ko dumaan medyo shortcut naman. So kilometer 502 tayo. 502 kilometers simula doon sa 0 kilometers sa Luneta. Yan. So anong kuha na to? Anong lugar na? Yan o. Nasa bayan na naman kami. Test mic yan. So andito na kami sa palapit na kami ng Tinambak. Ayan. Medyo ahon-ahon naman. So ano, Rick? Malapit na ba, Rick? Oo, no, Urinutan pa raw. Ibig sabihin, una-unahan pa yung Urinutan sa Bicol yan, sa Tagalog. Una-unahan pa. Yan. So, medyo malapit-lapit na. Meron kami kuhan dito, meron kami rito tour guide. Chatan natin. Yan o, si Rick. Hi ka naman, Rick. Yan. Yan ang tour guide namin kasi napunta na siya rito. Pero yung si Roma, pare-parehas kami hindi pa nakapunta. Ayun. Harayo pala, may motoran mo rin. Oo. Ayan. So, ganun pa rin yung mga kabahayan dito, medyo kuyang-kuyang pa. Walay. Yan. Yan yung kadalasan dito buko ang coconut tree. Makikita natin. Yun ang talagang main kwan dito. Kahit magkwan, buko pa rin. Oh. Yan muna at medyo paahon na naman tayo. Ahon baba ang kwan natin dito. Area. Yun. Yun yung si Roma. Papunta kami ng si Roma. Malapit-lapit na kami sa boundary. Yan. So tuok ta dyan. Mato. Ayun. Tinambak. Si Roma. Si Roma. Di magano kita? Pag-araw si Roma? Hindi pala. Si Roma. Tinambak. Yan. Yung si Roma, no? Tinambak si Roma. Tamban. Yun. Hindi pala kami sa si Roma. Pagpanaga, pag ganun ka man. Yan. Subukan natin. So yan yung si Roma namin. Yung si Roma ay isang bayan din. Saan dagat? Hindi ko si Roma. Basta si Roma. Yan. So ito na yung bayan. Ano kayang bayan itong una namin madaanan? Yan ma. Kung anong bayan ito ma. Tinambak. Ito pala Tinambak ma. Ayan o. Okay.
So meron kaming nakita ritong arko. So baka ito na yung si Roma. Try, kuha lang natin. Hindi namin mabasa kung ano. Welcome to, ano yan? Welcome to ano yan? San Roque. San Roque proper siguro yan. Oh, San Roque proper. Yan oh, San Roque proper. Tinambak, Camarines Sur. So nasa Tinambak pa tayo. Wala pa sa Siruma. Malayo pa tayo. Tayo. So itong pinasukan namin, part pa ng Tinambak pala. So maka hapot-hapot lamang tayo, makatanong-tanong tayo kung yung Siruma kung gaano pa kalayo. Ayan. Kasi nasa San Roque pa lang tayo. San Roque Elementary School. Ayan o, yan mo. San Roque Elementary School. Yan. Yan. Okay mo. Hindi ko alam kung ito'y tinambak pa yung aming position, yung aming location. So may delivery pa nga rito, back GSL, GNT Express. So pula na ba, pag pula raw yung kuwan may ginto. So zigzag, parang nagkuhan ano, parang pwedeng front sa yan. Patkuhan na kasi kami ng bundok, nasa patawid na kami ng bundok. So ang kinaganda lang dito, kung in fairness mas sa kung kasi kung napunta kayo sa Karamuan, yung medyo maganda rito yung kalsada. Walang kuan, hindi sira yung kalsada. Sa Karamuan kasi yung huling punta namin dito medyo talaga masama, malalaki yung kuan, malalaki yung oh ba. So andito na kami sa kalagitnaan ng Siruma. Nababahay na yung aking taga-kuha. So nakadaan kami ng checkpoint. So hindi lang kami nagkuha kasi baka bawal. Welcome to Nalayahan. Yun. Siruma. Siruma na. Nalayaan na baga. Nalayaan Siruma. Baka kuano, papupunta na tayong Catanduanes. Wala kami dalang baon, so maganda pala talaga kumain na kami doon sa kuan Kinalasan. Panay-panay dahil almusal dahil pa nagkape. Nagkape na ko. Ayan. Minsan kasi dahil mo kabisado ang kuan dito. So hinahanap kasi namin si Ruma Camarines Sur. Siguro naninibago lang kami, kaya ganun lang kami medyo alert kami sa area. Pero so far so good naman. Si Haring Araw ay maganda yung maliwalas. Same time. Yan. Yung dos ko yan ano. Kala ko malapit na kasi may kuha na, yung isang bayan lang pala yung kuha namin. Andito na si GNT. Tatag naman ng GNT. Talagang area niya siguro to, no? Iba siya nagtanong.
Si Roma na kaya to. Si Roma, Camarines Sur. Si Roma na? Biyahe ka. Mhm. Kung gusto mo magbiyahe, sus! May bundok pa tayong. Oh, may bangka na. Yung pa yung bundok na yun, ano? O hindi, bago naman gayon. Ano ba? Kaya sabi ko na, nag-chat sa kuya na, ulpi pag-agihanin daw. Na ano? Nung nagpa-uruli na. Mhm. Oo. Overshoot. Basan. Nalayo pa nga sa dumanan, destinasyon. Yan. Maraming salamat, tropa, at sinamahan niyo si Papa B sa kabuuan ng ating vlog ngayon, kay Siruma Kamsul, at maraming salamat din sa pamamayanan ng Saruma sa pag-welcome sa amin, sa pagturo kung saan yung beach na pinunta namin. So ginaid kami. Thank you very much, Saruma, sa mga nakatira doon, yung mga residents doon sa Saruma Kamsul. Thank you very much sa pag-welcome sa amin. Sa mga taga-subaybay ng YouTube channel, Papa B Adventure, thank you very much. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat. Nag-share. So yung hindi pa pag-subscribe, pag-subscribe na lang sa YouTube channel ni Papa B Adventure. So dito na kasi, nakawin ako sa Maynila. Back to normal, office, trabaho, tapos ng bakasyon. So, hanggang sa muli. Maraming salamat. Bye-bye.